Kamusta mga Lodi? Welcome po ulit dito sa ating channel. Shout out po pala sa ating mga solid subscribers and silent supporters. At sa mga bago, welcome po kayo dito sa aking channel. Dito po ay gumagawa ko ng mga videos na kung saan ay pwede tayong kumita online gamit lamang ang ating mga mobile phones, mobile applications, and iba't ibang websites. At kung gusto mo yung mga ganitong content ay please subscribe to my channel bilang suporta. And pakiclick na rin ang bell button para ma-update ka sa mga future videos. And for today's video ay pag-uusapan naman natin itong si 7 Stag International. Ito mga lods ay naka-base lang dito sa atin sa Pilipinas. Pero bago yan, panoorin muna natin ito. Do you have extra allowance or savings which you don't need right now, but you can use to earn more? Then be a shareholder of a legit, 100% online e-sabong, fish farm, and crypto trading business with daily encashment. There are 4 levels of shareholdings and 2 ways to earn more. 1. Newbie shareholder. Minimum shareholdings of 560 pesos earns 15% for every direct affiliate, and from the 2nd to 5th levels receives 44 pesos daily rewards from indirect affiliate. 2. Apprentice level earns 20% for every direct affiliate with a minimum shareholdings of 5,600 pesos. Gets 440 pesos daily rewards from indirect affiliate, also from the 2nd to 5th levels. 3. The manager shells out a minimum of 56,000 pesos and gets 25% for every direct affiliate. Infinite level for indirect affiliate with the daily rewards of 4,400 pesos. 4. The senior receives 30% from direct affiliate for a minimum shareholdings of 560,000 pesos. Also enjoys infinite level for indirect affiliate with the daily rewards of 44,000 pesos. It doesn't stop there. In the Stag pool sharing, 30% shares will be distributed to the managers, while 70% share will be distributed among senior managers. A legit online business earning opportunity is here. Don't be left behind. Buy your shares now. At ayun nga, napanood nyo ng mga lods yung trailer nila kung paano in-explain nila doon kung paano tayo kumita dito sa 7 Stag International. So yun nga mga lods, ito ay gawang Pinoy or nakabase lang dito sa Pilipinas. And ito yung CEO nila, si Mr. Vernon P. Suminig, 20 years in MLM industry, 10 years VP in real estate, restaurant owner, direct selling company owner, farm owner, and trader for 3 years. At dito naman mga lods sa legalities nila, so ito DTI. Click lang natin. And meron silang DTI na nakapangalan sa 7 Stag International Cockpit Viewing Services. Na kay Mr. Vernon Pernasitas Suminig. Okay, and issued ito last February 27, 2021 up to February 27, 2026. So may 5 years sila. At mayroon din silang BIR. So, Republika ng Pilipinas, kagawaran ng pananalapi. So, ito naman yung sa BIR mga lods. BIR 2303. Certification Registration na release noong March 4, 2021 sa pangalan ni Suminig Vernon Pernasitas. And yung registered address niya is nasa Barangay Wakwak, Mandaluyong City. So, mayroon silang Bureau of Fire Protection, Fire Safety Inspection Certificate, and na-release noong March 10, 2021. 7 Stag International and managed by Mr. Suminig Vernon Pernasitas, and yung address naman niya is nasa Barangay Wakwak, Mandaluyong. So parehas doon sa mga ng permits nila. So pwede nyo ma-verify siya. Ito yung OR number 4674484. And meron din naman silang business location clearance or barangay clearance sa Barangay Wakwak, Mandaluyong City.
So ito, name of owner, 7 Stag International. And yung address naman is 1023 Cityland Show Tower, Show Boulevard, Core Street, France. Yan. Nature of business is services. Barangay business location. So ito, pirmado ng kanilang punong barangay na si Margarito U. Tan Climangco. At mayroon din sila mga lods na SEC Register Certificate of Incorporations. Ito yung number kung pwede nyo siyang ma-search sa mismo mga lods sa website ni Securities Exchange Commission. So ito naka siya, 7 Stag International OPC. And naka-sealed siya. Makakita nyo ito yung sealed. At meron din silang Mayor's Permit. And medyo blurred ang pagkakuha nila. At ito naman yung business license plate nila. Mayor Carmelita A. Abalos. So ayan mga lods, is 1874 yung business plate nila. So titingnan lang natin mga lods yung nila yung sa SEC. Try nating mag-search dito sa SEC. Punta tayo sa website ng SEC. And para mag-search is pumunta rito sa Service and SEC Company Registration. Loading. So click lang natin tong website. So dito mga lods, sa type of inquiry, dito lang hanapin lang natin dito. Click lang natin tong company name, availability, existence, yan. Then search. Pero pag nasa ito, wala pa kasi pupunta pa lang tayo sa search engine nila. And ayun nga, currently unavailable, public to. Public inquiry is under maintenance. Sorry for the inconvenience. So for now mga lods, hindi natin ma-verify yung yung SEC registration nila. Kasi nga mayroon silang yung website mismo ni Securities and Exchange Commission is mayroon silang inquiry is under maintenance. Sorry for the inconvenience. So mayroon silang maintenance ngayon mga lods na habang ginagawa ko itong videos. So anyway, balik tayo dito sa website ni 7 Stag International. So ayun mga lods, ang CEO nito is si Mr. Vernon P. Suminig. And ayun nga, mayroon siyang experience ng 20 years in MLM. So mga lods, ito yung Facebook page. Ito yung Facebook account ni Mr. Vernon, yung founder and CEO ng 7 Stag International. So titignan natin itong Facebook niya. 7 Stag International, live in Pasig, para Marawi. And matagal na tong Facebook niya mga lods, joined October 2017 pa. And followed by 367 people. And ito naman mga lods, yung update niya sa bawat post niya. So complete details of how Stag works. So 1 hour ago lang siya. And mayroon din siyang mga post. Congratulations. So ito yung mga proofs of withdrawal, cash out. And 9 hours ago, as of now, mayroon ng 9,938 shareholders yung C7 Stag International. And ito naman mga lods, yung 10 hours ago, may upload siya na magandang araw mga kapatid sa 7 Stag. Ito na ang list ng ating mga earners kahapon. So ito yung mga list of payouts nila mga lods. Iba pa man ako mga kapatid kapag nagagalak, parang gusto ko ulit magpa-raffle. Mas damihan pa natin ang mga earners mga kapatid dito sa 7 Stag. Wala kang pangamba, mabuhay sa mga Pilipino. So ito nga mga lods, mayroon siyang hindi daw dapat tayo mangamba dito sa 7 Stag International. So ayan yung mga nila, yung mga proof of payouts. And ayun nga mga lodi, nasilip natin yung Facebook account ni Mr. CEO. So sobrang naman siya, transparent. And sa aking pag mga lodi, wala pa akong nakakita na Facebook group niya or Facebook page na official na kay 7 Stag International.
And ito naman mga lodi sa broker login. So kung wala ka pang account is mag-create ka lang ng account. Kung mayroon naman is mag-login ka na lang. So mayroon ako ditong account mga lod, mag-login na lang tayo. So ito na mga lod yung itsura ng ng dashboard ni 7 Stag International. So ito makita nyo lang mga dashboard, stocks, raffle, payout information, downline, invoices, wallet conversion, registration points. So kung ano yung nandito mga lods, ito lang din yung mga nandito. Ito lang din yung makikita nyo rito. So dito mga lods sa stocks, ayun mga lods, dito pipili lang kayo kung ano yung affordable nyo. Kung gusto nyo mag-invest dito kay 7 Stag International. So ayun lang mga lods, ito lang yung mga natin, yung mga mapapakita natin sa dashboard natin. And dito naman sa withdrawal is nag-try na rin ako mag-withdraw dito mga lodi. So ito direct referral, nag-withdraw ako dito ng last, ito yung record ng withdrawals ko. So ayun nga, mayroon siyang tax na 10%. So kung mapapansin is nag-withdraw ako last, ito 24, nag-withdraw ko ng 31,000 and mayroon tax ay mayroong 10% fee 3,000 and naka-receive ako dito ng 28,000. And ito naman last March 25, 3,000 and mayroong 10% fee, naka-receive ako ng 2,700. And ito naman yung ngayon lang, so hindi ko pa ito nare-receive. Mapansin is wala pa, hindi pa nare-release siya. So nag-withdraw ako ng 3,360 and makaka-receive naman ako ng 3,024 pesos. So dito naman sa payout information mga lods is ito yung ating gagamitin pag mag-payout tayo. So ilalagay nyo lang dito yung bank, ito yung mga available na pwede nyo magamitin pag mag-cash out kayo. GCash, BPI, BDO, Union Bank, Security Bank. So yung the best dito na gamitin is itong GCash and itong Union Bank mga lods. Pipili lang kayo doon, kahit kung anong mayroon kayo, pwede nyong ilagay lahat. So is one at a time lang. Ngayon pag gagawin ng isa, tapos maglagay ng account number, then account number, account name, and yung branch, ito optional lang to, kahit huwag nyo lang lagyan. And update information. So pag na-update nyo na, balik ulit kayo dito and maglagay ulit ng panibagong payout information ninyo. And dito naman sa wallet conversion, so ayan, kukonvert nyo lang yung mga direct referral nyo and indirect referral reward. So convert nyo lang yan para ma-withdraw nyo yung mga income ninyo. So dito mga load sa withdrawal is dito sa direct wallet bonus, yung pag nag-withdraw kayo is dito is daily yung withdrawals nyo from 1 PM to 12 PM. So may oras tayong pwede mag-withdraw, and bago natin ma-receive yung account is yung amount is pwede tayong maghintay up to 2 days. Pero mabilis naman sa ngayon, mabilis yung process nila. So pag nag-request ako is mga ilang oras lang nare-receive na rin yung cash out. Yun yung direct referral mga lods or DRB is daily yung withdrawal niya. Yun nga 1 PM to 10 PM. And dito naman sa reward wallet is every 7 days tayo pwede mag-withdraw. So kung mara dito mga lods sa 7 days sa reward schedule naman, so halimbawa nag-avail ka ng dito ng yung newbie account, nag-avail ka ng newbie account is makikita mayroon ka ditong makikita na amount, and yung after 7 days na activation ng account mo is pwede ka nang mag-withdraw. And another 7 days, and pwede ka na mag-withdraw. May maturity siya. Katulad dito mga lods, March 23. March 23. So, yung 7 days niya, first 7 days is March 30. So, pag naging nito mga lods, pag nag-matured na, pwede na siyang ma-withdraw. And ito namang, sumunod naman is April 6, 2021. So, ayun, every other 7 days, mga lods, pwede tayo mag-withdraw dito sa wallet rewards natin. So, example mga lods, nag-PN ka ng Martes, so every Tuesday yung request ng cash out mo. Kung na-activate yung account mo ng Wednesday, so every Wednesday naman yung
request ng cash out mo sa reward. Pero yung direct referral bonus is daily siya. So ito yung global amount, and ito na nga yung as of now. Wala pa siyang 1 month pero nakaka-apo na siya or naka-accumulate na ng 2.5M. So yun nga ang sabi, hatin ito ng mga naka-manager account and senior account lang. Hindi kasama dito na maghati-hati yung newbie account and apprentice account. Ito ay para lang sa senior and sa manager. Yung manager mga lods is nagkakalaga siya ng 56,000 and yung senior naman is nagkakalaga ng 560,000. So yung 30% nito is mapupaghati-hatian lahat ng mga manager account, and yung 70% naman is paghahatian ng mga senior account. So as of now mga lods, mayroon na silang 31 manager account. And sa ngayon mayroon ng 31 na nag-avail ng manager account. And dito naman sa senior account, yung 560,000 is mayroon na silang 20 total number of senior account. Ayun mga lods, na-share ko na sa inyo yung mga legalities niya, DTI, BIR, and permits, and yung SEC registration niya. And yung about naman sa background ng CEO ng Stag International.